Pwede ba yun? Ano daw? Di pwede? Chop soy o sizzling corn. Ano tayo ganun? Pansin lang siya isa mo. Laija. Huwag siya ganahin. Sisid, sir? Kung saan? Kan ma'am. Kamu? Pork sinigang. Kasi dua ka pork sinigang. Ano sila? Dua ka pork sinigang? Sila. Ano sa inyo? Kasi nakatakon. Nagsarado. Ay, nagsarado? Sarado sila. Wapay pandemic no? Oh, okay na na. I-mix mo. I-mix ba? Seryoso na ang gym doon. Uy, uso na na ron. Ipakita ka. Sana all. Okay na lang eh.
Thank